Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng lohika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nag-viral ang mag-ama dahil ang bata tuwing nakakarinig ng awitin ni Zack Tabudlo ay tumitigil sa pag-iyak. Sa isang post, kitang-kita na umiiyak ang baby na si Baby Nero habang karga-karga ng kanyang ama na si Ron Ramores. Pinapakita pa ng ama na kapag piniplay niya ang awitin ni Zack Tabudlo ay tumitigil sa pag-iyak ang baby. Nangangamba. Yan ang pinlay. Pag hindi mo marinig yan, iiyak ang baby. Ganon ang nangyari. At dahil natuwa ang mga netizens at nag-viral, mismong si Zack Tabudlo ay pinuntahan ang bahay ng mag-ama. Dahil challenge siya nito na bigyan di siya umano ng album ni Zack Tabudlo para pampatahan kapag iiyak ang kanyang baby. At dahil dyan, umani ito ng mga papuri sa mga netizens at mga followers ni Zack ang kanyang pagbisita sa bahay ni Baby Nero at kinarga pa niya ito. Amazing! Ikaw, kabisyo. Sino ang favorite artist mo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Oha! Oha! Basic! Morning call! Morning, D's! Kabisyo, feel good morning! Nangangamba. Monday karon, November 11, 2024. Sa oras na 7:33 ay kasama niyo na ang pambansang angkol. Maraming pinaiiyak. Sa halip pinatatahan, Angkol Dagol! Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Dati ay pinapaiyak, ngayon siya na ang nagpapaiyak. Kulang pa. Ang pambansang tita, Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Dagan salamat. Good morning, Mang Kanor. Good morning. Uha! O bakit? Kawawa. Uha! Kamaingay pa. Oh yeah! Oh yeah! Yan yung Yun yung pagpatahan papatahan ni sa'yo. Mang Kanor. Grabe ka, pang ano ka talaga, pang nyorn ka. Nakakatuwa yung Viva baby. Max ka. Maabot na ito ng 3.5 million views sa Facebook nga, yung pinost ng cute. tatay, di ba? Ang cute na pag nakarinig siya ng awitin ni Zack Tabudlo. Ibang song hindi? Yan. Basta Zack Tabudlo na kanta. Ito lang yung pinakita kasi nung sa video. Oo, Pero, na-discover nila. opo. Marami pa pong song si Zack Tabudlo, no? Para lang sa, kunyari, itong Habang Buhay. O yan. O. Habang buhay. Aking sinta. Yan. Ano bang meron? Grabe, kitang-kita na ang... Or, O, diba? pwede rin Ano ito. pa? Bini. O,
di ba? Kahit ikaw yung baby, ikaw matatahan ka ba pag narinig mo yan, Tit? Hindi, kasi pang babaero yung kante. Ganun ba yun? Di ba pwede? Ay, nako, wala talagang, wala talaga to. Parang, Diba? Hindi ako bakit ako tatahan? Hindi para sa hindi para tumahan ako dahil sa kanta. Hindi nyo ako madadaan sa kanta-kanta na yan. Oo nga, alam nyo. Pero natutuwa ako na. Talaga, ayaw niya na saktabudlokol. Ano bang gusto niya, Makanor? Ito ang gusto niya. Ngunit sa huli Wala naman, Kanor, Wala hindi na yan. effective. Gusto ko na. Wala na, hindi na effective sa kanya yun, Mang Kanor. Oo, gusto ko stupid love, mga ganyan. Oo nga. Bakit hindi? Ano yung mga, sana dalawa ang puso ko, yun ang mga kanta ko. Sana 5 ang puso ko. Diba? Ang kunti ng dalawa 5 na. 5 na. So Pero- yun, di ako para maiyak. Pero doon mo marirealize na ang music talaga, therapeutic talaga siya. Yes. Meron talagang tinanim ang creator sa ating mga puso na musika. Na ang musika ay therapeutic, healing siya, and meron siyang connection sa ating DNA. Grabe talaga. Diba? Alam mo, wala namang alam yung bata eh. Oo, galing Diba? talaga. Diba? Kasi, babaero! Oh yeah. Hindi, ito. Iyak ka. Oha. Babaero! Babaero. Di ba tumataan? Kumanta. Nakisabay. Totoo yan. Di ba may mga babies? Ngayon nga sinabi na pag ang baby, di ba baby pa, paparinig Nasa mo na tiyan. yung mga Mozart. Music. Mga Mozart, yung mga ganun. Mozart. Ano naman? Yun. Oo, mga... Pakinggan, parinig mo mga iskiri, rampam-pam-pam. Parinig mo yung mga budots. Oh, diba? Pero- Sige, iyak ka. Patsa! Patay! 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 Pero ako, humanga ako doon sa ginawa ni Zach Hana. Kahit pa paano pinagbigyan niya yung... Instant gratification. Yes, sa Maganda tatay. yan. Ang galing ng marketing niya. Oo, pinakita niya na okay, sige, idolo ako ng anak mo, baby pa yan. Diba? Magmamarka na siya doon sa buhay ng pamilyang yon, di ba? Oh, kasi ang galing kumanta. Hindi, Zach. Di nung baby. Umiyak kaya. Yung baby? Singer. Oh. Kala ko si Zach. Sabi niya. Sabi, ano? Saya. Yung baby? Yung tatay. Kailangan lang dumedi. Yung baby? Kasi breastfed siya. Breastfeed. Breastfeeding yung baby? Yung tatay. Gusto naman. Kaya dapat painumin niya ng malunggay para maraming milk. Yung baby? Yung tatay. Uy, grabe ang sakripisyo niya, Nagpadede pa siya ng baby, Mama, Si tatay! para magtimpla lang naman ng gatas, tas kakalugin niya lang naman yung bote ng bata eh. Si tatay? Singer. Baby na, baby. Sabi ni nanay? Sabi ng tatay. Oo, puyat siya lagi eh, kasi umiiyak yung baby. Si tatay! Yung nanay. Kaya pala. Basic. Sabi niya, ayan, tulog na yung baby. Tulog na yung baby, pwede na. Sabi ni tatay? Sabi ng kapitbahay. Akala sabi ng singer. Mia. Okay pa to kanina. Na hindi na naman nakainom na. Mia. Sabi ng singer? Ano? Sabi ng tatay. Sabi ni tatay. Umaga ka na naman umuwi! Sabi ni nanay? Sabi nung baby. Inumaga, lasing pa! Yung tatay! Yung
baby! Kaya pala naka-diaper lang! Yung baby! Yung tatay! Pinasayaw sa Christmas party! Naka-diaper! Yung baby! Si tatay! Ay, dali-dali pakikinig natin. Dito lang sa istasyon number dito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!